morning, guys. Today is April 1st, 2019. It's April Fool's Day. Mamaya mag-aalaga ako ng dalawang bata, si Zoe at saka si Idris, kasi spring break nila ngayon sa school. Wala silang pasok ng the whole week. And plus yung apo ko, so tatlo sila. And 8 more days, guys. 8 araw na lang. I'm gonna be in the Philippines for 2 months. Okay, punta ko ngayon sa CVS. Kukunin ko yung prescription ko. Dapat ng isang araw ko pa kinuha, pero ngayon ko lang na kukunin. Okay, see you there. Guys, April 1st na, pero ang lamig, sobra, at saka mahangin. Nasa 30 degrees pa rin. Okay, nandito na ako sa CVS. Papasok na ako sa loob. Grabing hangin. Ay, sarado pa sila. 9 o'clock siguro magbubukas ang pharmacy. 8:45 pa lang eh. Oh, aga ko pumunta, hindi ko alam. Okay, mag-ikot-ikot muna ako. Tingnan ako ng sale. Yung coffee nila, pa-sale. Taster Choice, $6.99 na lang. Sa kanila, $6.99. Hello, ito ang nabili ko sa CVS. Yan. Bumili ako nitong yung off, yung para sa mosquito, kasi kailangan ko to sa Pilipinas. Yan, bumili ako. Ang mahal pala nito, $9 something. Yan. Tapos nakasilang yung coffee. Yan, binili ko. Na siya, $4.99. Yan, dadaling ko. Dagdag ko sa bagahe ko kasi hindi pa ako mag-add. Saka filter, coffee filter. And nag-add ako ng 2 spam. Yan, so tama-tama na to para sa bagahe. Ito. Ayan, nag-start na ako nag-impake. Yan ang luggage ko. Tsaka ito pa yung isa. Ito yung maging hand carry. Hand carry ko ito. Yan. So, Tuesday ngayon. So, next Tuesday, ang alis papunta ng Pilipinas. Flight ko yung mga kaibigan ko. Tapos itong isa tapos na, kaya i-weigh ko yan mamaya para sigurado kung kung kulang o sobra, para alam ko. Okay, guys. Hello, guys. Nandito na yung alaga ko. There's Idris. Meet Idris. Hi, Idris. And this is the sister, Zoe. Hi, Zoe. Actually, big sister. And then this is my granddaughter, Maya. Oh, Idris is so happy. Yan, may kausap na. Yan ang alaga, mga alaga ko. Yan.
Buhay ni Owa. Hi, Idris. Hi, Idris. Idris. Hi, baby. See, talk to him. There you go. Okay. Snuggle buggle. Snuggle buggle. Yeah. Snuggle buggle. He's so happy. Okay. Idris. Hi, Idris. Look, hey, Idris. Okay. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and share and like na rin. Okay. God bless everyone.